Uy! Tingnan nyo mga tol. Naliligaw na kagad siya, oh. Tingnan nyo, ganyan yung reaction ng mga adult males kapag may nasa sense sila na female na malapit sa kanila. So parang ready to fight talaga to, oh. So yun na nga mga tol, ginawa ko na yung paglilipatan natin sa ating mga adult males dito sa dalawa. Sa ating apat na slings na dalawang Chilobrachy species saraburi tsaka dalawang Terenochilus morinus na kigoma. Simple lang. Dito natin ilalagay yung ating chromatopelma. So ayan, ilagyan ko na ng tubig. Ay, hindi naman siya kalakihan, kaya dyan lang mo siya. Sakto lang siya dyan. Dito natin nilalagay yung ating makala. So yun, nilagyan ko ng malit na cork bark para meron siya mapag-angkuran ng kanyang sperm web mga tol. Kasi napansin ko, dun sa mga ibang males natin na walang ganyan, nahihirapan sila mag-sperm web wala silang mapag anchoran kaya paulit-ulit nag sperm web sila ng sperm web pero lagi na sisira dito natin ililipat yung ating mga slings so yun may live moss tsaka topsoil lang ginawa ko so mawala ng hide kasi mga heavy weber sila hindi na nila kailangan ng hide unahin na natin mga tol yung ating GBB dito natin ilalagay yan so yan sya mga tol napakahirap humanap mga tol ng adult male na chromatopelma yan, hubuti makayos sya oh Poging pogi. Nako, mapapalaban ka boy. Yan. Grabe, ganda mga tol. Ini-enjoy niya agad yung kanyang enclosure. Nagsasapot-sapot na agad. Uy, saan pupunta? Astig talaga ng mga chroma to pelma, no? So, yan yung ating adult male. Ganda ng mga balahibo niya sa paa, mga tol. Yan, no? Sabog-sabog yung balahibo. <laughs> iyo meron na naman tayong Ime-mate ng sobrang tagal mga tol. Pasok ka na dyan boy. Maraming pa naghihintay sa'yo. So yung next na natin mga tol. Itong ating makala. So yung ating female nito ay fresh na freshly molted mga tol. Kaya napakuha tuloy tayo ng adult male. Nagwawala na siya mga tol. Ayun o. No? Oh. Uy, nagpipilit ka pa ng mga buhok mo, ikalbo ka naman. mga tol, panut na. Medyo, parang basa yung ano niya, abdomen niya, oh. Pero mukhang masigla naman siya. Uy. Mukha na. Yan ka na, sa enclosure mo. Yan, pero napakaganda ng kulay, mga tol. Astig ng coloration ng mga adult males, na Yan. Baka ah, may pris sa loob. <laughs> so, ayan na siya mga tol. Angas ng kulay. Tingnan nyo yung kulay. Iyon, no? Uy. So, yun mga tol. I-schedule natin kung kailan natin sila imimate ng ating adult female. Uy. Tingnan nyo mga tol. Naliligaw na kagad siya, oh. Tingnan nyo, ganyan yung reaction ng mga adult males kapag may nasa sense sila na female na malapit sa kanila. So, parang ready to fight talaga to, ah. Oh. na kagad, mga tol. Yung pala yung panliligaw niya, mga tol, siguro naramdaman niya kagad. Yung female natin. So, takpan muna natin. Ito, next natin, mga tol, yung ating mga slings. So, unahin natin dito yung ating... Kilobrakis, saraburi mga tol. Yung mail natin, gawin natin patungan. <laughs> Kumasok siya sa ilalim. Madurog-durog na yung mga tissue. Yung medyo malaki na pala itong mga saraburi na to. Ayan siya, mga tol. Ayan. Ayan. Yan, bolti-bolti yung mga yan, mga tol. Kaya kailangan maingat tayo. Yan, closer look. Hilobrachis species saraburi. Yan, so yun. Hintayin na lang natin mag settle siya sa kanyang bahay. Then, isasama natin siya sa ating mga feeding. So, yan. Lagyan na lang natin yung takip para hindi tayo malito. So, next natin, isa pang saraburi. Ang na mga to, mga tol. Kailangan, maingat tayo. dinurog durog na nila yung kanilang mga tissue. So, ang ganda, mga tol. So, ngayon, sumuot kagad siya. Ito sa most. Ay, nanlaglag na yung mga tissue doon. So, ngayon na siya, mga tol. Sumuot na doon sa most. Tapan na natin. Yan. So, dito naman yung ating Morinus Kigoma. Terrenochilus SP Kigoma. Ayan, ito medyo maliit pa. Pero, maangas din yan mga tol. Nandu sa pinakaloob, oh. So yan yung kigoma mga tol. Ang liit. <laughs> Parang malaki tong enclosure para sa kanya. Sobrang liit niya mga tol. Second molt. Yan. Pero okay lang. Para matagal-tagal siya. Dito sa enclosure na to. Bago natin siya. I-rehouse. So yung ating last. Na sling. Tigoma, number 2. Yun. Ayan, palabasin na lang natin. Yun o. Know? Oo, dare, dare sa gilid. <laughs> so, next naman natin mga tol, yung ating apat na mga arachnids. Nakakaiba. So, ayusin ko lang yung kanilang lalagyan. One eternity later. So, isunod natin mga tol yung ating in order dito. Yung ating tipo peltis, tarnani. So, nagkamali ako kanina mga tol, sa sinabi ko na freebie. Naalala ko, in order ko nga pala to. So, yung naging freebie pala natin mga tol ay yung namatay. So, sayang yon sobra. Ha, kalungkot. So, ayun mga tol, nakikita nyo ba siya? Ang angas. So, dati nasa Pinas ako. Nakakapag-alaga rin ako ng ganito pero hindi ko naman nakikip ng ayos. Pero ngayon susubukan ko. So, tinanong ko yung pinagbilhan natin ito. Sabi niya sa akin, simple lang daw pag-alaga nito. Always moist, never dry. So, yun lang yung sinabi niya sa akin. Subukan natin, mga tol. Pero, astig talaga yung itsura. <laughs> Hindi yun, no? Grabe. Ang angas niya. Tingnan nyo, mga tol. Tingnan nyo, yan siya, malapitan. Astig, no? Yung subukan natin palakarin Ano ba yun? Yun. Mo oh, di ba? Angas mga tol. So, lagay na natin siya dito sa kanyang enclosure. Grabe. Astig. Angas. Yun. Oh. na prepare ko na rin mga tol yung ating paglalagyan dun sa ating Huprinicus at Prinus na SP. So yan, mga arboreal sila. At kailangan daw ay always humid mga tol. Yung kanilang enclosure. So yan lang setup natin. Yung isa, siguro sana lalagyan ng boss dahil sobrang maliit. Sobrang liit ng ating isang SP. Tulad yung Hispaniola Kung di ako nagkakamali, Hispaniola nga ba yung uh, pronunciation niya. Kasi ngayon ko lang ulit nabasa yung mga ganyan na scientific names. So unahin na natin itong ating Prinus Vitae. So sabi mga tol nung seller, ito daw ay good for beginners. So yan. Ito yung medyo malaki-laki na. At harmless daw ito mga tol. Kaya na ano ako na kumuha? Dahil maganda naman siya. At lumalaki rin. Prinus Vitae. Pangalan niya mga tol. Ang ganda pala. Ang ganda pala mga tol. Yan oh. Wow. Astig. Oh. <laughs> Ang angas. Lumakad mga tol. O saan ba natin siya ilalagay? Haba ng mga galamay niya mga tol. Yan oh. Mula bukam natin. Hindi makapokus. Astig. So ilagay na lang natin siya dito sa isa. Yan. Try natin siya dito ilagay. Pero, closer look pa ay mag-focus yun nalagyan na natin siya dito mga makatakas pa mabilis pala to mga tol pero syempre hindi katulad ng mga tarantula natin kapag nagbolt hirap naman ito ayun yung pumasok sa enclosure so ayun sa wakas, napapasok natin siya mga tol. At parang hindi siya makalakad sa enclosure niya. Yun. Stig. ano siya mga tol. Yun, sa ilalim. Yun, kita niyo ba? Yun. So, one down. Yan yung ating Euprenicus basilifer. Naging natin dyan. So next tayo. Ah, mali pala. Hindi pala ito yung basilifer. Ito <laughs> pala yung Euprenicus basilifer. Ito palang una ay Prinus vitae. Ito yung ating Euprenicus basilifer. Ito, astig din. Orange yung kanyang, Ang ipit. So ito mga tol, lumalaki ng malaki. Sabi sa akin nung seller. Tandaan, tandaan, ang haba ng paa. Yun know, mabilis pala siya mga tol. Yan. Astig. ayun na nagtago na siya mga tol sa kanyang hide ibig sabihin niya na next na tayo mga tol so last natin mga tol yung ating Prinus Hispaniole so yung isa nito bali dalawa sila namatay kawawa <laughs> Nako, sobrang liit nga pala nito mga tol. Parang pag dito natin siya nilagay, ay hindi natin siya makikita basta. So, palitan natin yung kanyang enclosure mga tol. So, bali, dito na natin siya ilalagay mga tol. So wala akong makita ang maliit na cork bark kaya dahon na lang yung naisip ko na ilagay. Konting moss tsaka konting substrate. So, yun, lipat na natin. Dahil yun, no? Oh, sobrang liit talaga. Parang pwede nga siya dito eh. Enclosure na to. Cute nya mga tol. Oh, mabilis pala tong isa na to. O oh, yun. So bali, ando na siya mga tol. Yun, nakikita nyo ba? Yun siya. So, tingnan natin mga tol kung ano ang magiging resulta ng pagkikip ko nito. Takpan na natin mga tol. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagubos na naman ng kanilang nila mga oras para mapanood ang video na to. Yung ating unboxing marathon. Abangan nyo na lang mga tol yung update natin dito sa grupo na to. So, maraming maraming salamat. Sana ipatuloy patuloy yung supportahan yung ating YouTube channel na JD Starantulas. Marami pa tayong mga i-upload na mga video soon, mga tol. abang-abang so, lang. Ingat kayo lahat, mga tol.